Samantala, pinasinayaan na ang 136 na malasakit center sa Labuan General Hospital na matatagpuan sa Zamboanga City. Personal itong dinaluhan ng main proponent nito na si Senator Bongo. Inaasahang hindi lang taga Zamboanga City ang makikinabang dito, kundi maging ang mga taga-kalapit din bayan. Narito ang report. Dinala ni Nanay Maria Luz sa Labuan General Hospital sa Zamboanga City ang kanyang mister dahil isa sa ilalim sa operasyon. Saktong nagbukas na ang malasakit center sa ospital na siyang pangalawa sa syudad. Naghihingi ako ng tulong para dito sa asawa ko pagkatapos putol ang paa. Sabi niya, okay na. Sabi niya, approved na. Mismo si Senator Christopher Bongo ang nagpasinaya sa malasakit center sa Labuan General Hospital matapos buksan ang pinakaunang malasakit center sa Basilan kung saan muntikan pang madisgrasya ang sinasakyan niyang helicopter. Dahilan kaya nag-barge na siya patungo sa Zamboanga City. Ako po'y naniniwala na kung panahon mo na talaga kunin ka ng Panginoon, kunin ka ni Allah, kung hindi mo pa panahon, hindi ka pa mawawala sa mundong ito. Ako naman po, kung sakasakaling may nangyari man sa akin, isang karangalan po na mamatay na nagsiservisyo po sa kanyang mga kababayan. Hindi naging hadlang ang insidente para personal niyang puntahan ng Labuan, Zamboanga City para sa pagbubukas ng malasakit center na siyang pang-136 sa buong bansa. We help realize this dream of Senator Bongo because we are partners. Security, health, and education are the priorities of Zamboanga. Mahalaga po ang malasakit sa ating mga puso, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. It will really help, especially this time of pandemic, we can ensure that the access and yung burden of capacity, no, financial capacity ng ating mga pasyente, especially the poor, can already be made very accessible. Dahil nasa western coast ng Zamboanga City ang Labuan, hindi lang taga Zamboanga City ang masiservisyuhan. This hospital, as of now, we are catering also patients coming from the third district of Zamboanga del Norte, especially Sibugo and Sirawai. So with the opening of this malasakit center, this will increase and improve the access of our patients, especially as universal health care was already approved. Paalala naman ni Senador ko sa mga opisyal. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo. Huwag niyo pong pabayaan yung mga mahihirap. Huwag niyong pabayaan yung mga helpless, yung mga hopeless. Yan po ang malasakit center. Kaya si Nanay Maria Luz, ang pagkaalaga na lang sa kanyang mister para mabilis na makarecover mula sa operasyon, ang kanyang iintindihin dahil sagot na ng malasakit center ang gastusin nito sa ospital. Maraming salamat po sa Presidente kasi nagtutulong siya sa mga mahirap. Nagpapasalamat po ako kay Sir Bongo kasi mayroon siyang ganit ng mamasala sa sakit sa mga tao po. Katulad namin mga mahirap.